Ang PSE Index ay bumaba mula 6,970.51 noong September 10, 2021, hanggang 6,912.85 ngayong September 17, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -0.83% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas naman mula 690.16k pesos hanggang 696.72k pesos, katumbas ng 0.95% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 89.34k pesos hanggang 95.9k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng Magical Stocks kasama ang 7 experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Gumawa rin kami ng mabilis na pag-screen para sa aming September experiment. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang September screening. Narito ang worksheet para sa eksperimento. Pinili namin ang LTG, FGen, MEG, MPI, at GT Cap para sa buwan na ito. Susubaybayan namin ito ng 1 taon at susuriin kung kumikita ito o hindi. Tulad ng dati, ang aming budget ay 30,000 piso bawat stock. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 27.57%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -33.48%. Merong tayong 2 signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 20, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -2.78% hanggang -3.58%, bumaba ng -0.8%. Ang aming experimental Magical Stocks ay bumaba din mula -8.18% hanggang -8.47%, bumaba ng -0.29%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -4.88% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa -5.4% noong September 10, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 16.83%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -34.24%. Merong tayong 1 signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -4.16% hanggang -4.95%, bumaba ng -0.79%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas naman mula -1.7% hanggang -0.19%, tumaas ng 1.51%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 4.76% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa 2.46% noong September 10, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 51.42%, habang ang list performer ay FDC na natatalo ng -15.08%. Merong tayong 1 signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 0.64% hanggang -0.2%, bumaba ng -0.83%.
Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 2.98% hanggang 3.55%, tumaas ng 0.58%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.75% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa 2.34% noong September 10, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 41.6%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng minus 0.52%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 8.3% hanggang 7.41%, bumaba ng minus 0.9%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 15.17% hanggang 15%, bumaba ng minus 0.17%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.59% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa 6.87% noong September 10, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 43.88%, habang ang list performer ay RLC pero tumutubo ng 1.14%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 12.44% hanggang 11.51%, bumaba ng minus 0.93%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 12.37% hanggang 13.21%, tumaas ng 0.85%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 1.7% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa minus 0.07% noong September 10, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 36.33%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng minus 6.11%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 1.74% hanggang 0.9%, bumaba ng minus 0.84%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 7.85% hanggang 12.37%, tumaas ng 4.52%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.47% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa 6.11% noong September 10, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula September 10, 2021, hanggang September 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks. Ang top performer ay MER na tumutubo ng 3.5%, habang ang list performer ay RLC na natatalo ng minus 5.68%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 5.08% hanggang 4.22%, bumaba ng minus 0.87%.
Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 0.88% hanggang minus 0.87%, bumaba ng minus 1.75%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 5.08% ngayong September 17, 2021, na nagmula sa minus 4.21% noong September 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 12.2%, habang ang least performer ay GT Cap na natatalo ng minus 6.69%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga Magical Stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 10.36% ngayong September 17, 2021 na nanggaling sa 12.93% noong September 10, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 20.12% ngayong September 17, 2021 na nanggaling sa 13.2% noong September 10, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 5.79% ngayong September 17, 2021 na nanggaling sa 6.44% noong September 10, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 2.93% ngayong September 17, 2021 na nanggaling sa 0.28% noong September 10, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng Magical Stocks ay tumutubo ng 26.77% na nanggaling sa 30.32%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 16.09% na nanggaling sa 9.96%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 13.54% na nanggaling sa 15.09%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 2.91% na nanggaling sa 1.1%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 696.72k pesos, nakatumbas ng 15.96% na nagmula sa 14.87%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga Magical Stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng Magical Stocks at ang 7 experimental stocks. Quote, "How many millionaires do you know who have become wealthy by investing in savings accounts? I rest my case." Unquote, Robert G. Allen. See you in the following video. Have a great day ahead.